Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Tara na't alamin ang biyahe ng buhay ni Joanne. Hi DJ Lala. Ako po si Joanne mula sa Mabalacat. Ganito po yun. Nag-break po kasi kami ng jowa ko. Kasi po, sabi niya, pangit daw ng ugali ko. Nagmumura po kasi ako. Pero minsan lang po, pag di ko naman mapigil yung galit ko or inis ako, wala pong perpekto. Sabi niya po, magbago daw muna ako. Days after, nakikipagbalikan po siya sa akin. Sabi niya, manliligaw daw siya. Basta bumalik lang daw po ako sa kanya. Di ko na po alam yung gagawin ko. FYI, ilang beses na po kaming naghihiwalay. Ngayon po, di ko alam kung magtitiwala ako ulit sa kanya. Kasi po, kung mahal mo ang isang tao, ano man ang personality niya, tatanggapin mo, di ba? I need your advice po. Thank you and more power to your show. My love, ganito, no? Yung personality kasi, yung pagkatao, gets ko yun eh, yung notion, yung argument na kapag mahal mo yung isang tao, you'll take the good with the bad. Hindi mo iiwan, hindi mo papakawalan. Kumbaga, you'll be with that person sa journey niya ng pagbabago for the better. You have a point right there. May punto ka doon, my love. Pero kailangan mo din kasi magpakita ng kagustuhan magbago. Kailangan mo din magpakita at magsabi sa kanya that you are willing to change. You cannot just demand sa partner mo na, oy, kailangan mo akong tanggapin for who I am. Kasi pag mahal mo yung isang tao, dapat tanatanggap mo siya, the good and the bad. So eto na ako, tanggapin mo na ako. Hindi ganon, my love. For a person to accept you, kahit papano, you have to do a compromise. Diba? I'm not saying that your partner is perfect, na hindi siya nagmumura, hindi siya nakakapagsalita ng bad words. I doubt. Diba? I doubt. Pero my love, you have to be open to that idea. Yung mga breakup nyo kasi can easily be avoided kung nakakapag-communicate kayo well with each other. Like for example, sinabi niya sa'yo, gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo, puro ka mura. Wala kang sentence na hindi ka nagmumura. Grabe yung bibig mo, grabe yung bunganga mo. Instead of saying, di makipaghiwalay ka, okay, fine, bye. Instead of doing that, and kung alam mo naman sa sarili mo, that is something that you can control. That is something that you can do something about. In order to, alam mo yon, meet halfway. Dun sa partner mo, you could have just said na, naintindihan ko, I'm sorry for being like that. If it bothers you, na ganito ko, pasensya na, nakasanayan ko kasi itong ugaling to. But rest assured, I am willing. I am willing to change. I am willing to do the compromise in order to make things work. If siguro ganun yung nangyari, hindi kayo umabot sa puntong naghiwalay talaga kayo. Kasi kung every single issue sa relationship ninyo, every single reklamo ninyo sa isa't isa, ang magiging solusyon nyo ay break up, then my love, I'm so sorry, but that relationship is never gonna work. No matter how many times yung gustuhin yung makipagbalikan sa isa't isa, it's not gonna work. Kasi hindi kayo marunong mag-compromise at mag-communicate sa isa't isa. That's the problem, my love. Both of you have this superior attitude na kailangan ako masunod sa relationship na to. Ikaw ang mag-adjust, hindi ako mag-a-adjust para sa'yo. Pero okay, may ganong klaseng thinking. And that I do not understand. When you are in a relationship, of course, you won't always be perfect. That's the reason why you have a partner. Diba? For your partner to help you be better. As a person, as a partner, as a kapatid, as a anak. Yung partner mo yung magiging check and balance mo ng pagkatao mo, ng ugali mo. And you expect your partner to be honest with you sa mga ganitong klaseng bagay because some people won't have that strength or courage na i-correct ka. Pero yung partner mo, dahil gusto niya mapabuti ka, dahil mahal ka niya, and that's how your partner loves you, sasabihin niya sa iyo ito with honesty and love.
and compassion and understanding. If both of you will not be willing to meet halfway sa kagustuhan ng isa't isa, to compromise sa isa't isa, then this relationship won't work. It's not a test of loyalty. It's not a test of faithfulness. It's a test of how open are you para mag-adjust, para mag-compromise to make a relationship work. And I just don't think you both are ready for that. Siguro sa next time ninyong mag-uusap kayong dalawa, sabihin nyo sa isa't isa yung mga bagay na hindi nyo gusto. Pero tapusin ninyo yung conversation ninyo by telling to one another what you like about each other. Yung mga bagay na despite your imperfections, sa kabila ng mga hindi magaganda sa'yo, hindi nyo maitanggi sa isa't isang mahal nyo about each other, then maybe you guys can remember kung bakit ginusto nyong simulan yung relationship ninyo in the first place. Sometimes we all just need to be reminded why we love a person, why we choose that person, why we want to be with that person. And maybe it's time na balikan nyo yung dahilan kung paano kayo nagsimula para pwede kayo magpatuloy. Klaro? Klaro.